Destination Jong, asa ta Jong? Good morning. Next destination namin is punta kami sa falls. Ako tali, ano din ka? Yeah, naog lang te. Hayang ka drati. Balik. Balo ka ng drive. Pambuang raba ng driver, patakar ni Boylo. Agay! Pwede naman huwag na yung cellphone. Sa cellphone na padung dito. Cellphone ang Drive-on to yan. Kapot to nila. Ya, dira agi sa semento ya, semento agi. Kaya basig magguba tong ila tulad dito. Dira semento lang agi. Oh, dira. Tatay. Mo nang ilang isa nga pangabuhi Andre mais. Ano mo nang ilang dire basta bukid ka kugihan ka. Pwede ka matanong dire, pwede ka makakuan dire. Ano dire? Ito. Mo nang karsada ta pa. Ay pula. Bukat to no. Di na mo gandang dog. Sidong kayo mo dalo na dong. Good morning no, good morning. Tapos na kami sa next destination namin. Ngayon, punta kami yung falls na sinasabi nila na pangalawang tourist spot nila dito. Si ate pa rin yung tour guide namin papunta sa falls. Yung daraanan namin guys, super fresh ang tubig, nice, malinaw siya. Sayangan lang yung istilahan ba? Lagi ng pila ka tuig ha, sa asang lisura. Basta lisura eh. Ganun siya, mga tribo siya. Tawag na siya, Siyang-Gilid po. Ano sa'yo pangalan te? Siyang-Gilid po. Siyang-Gilid? Oh. Siyang-Gilid. Guys, kadungog mo. Pangalan itong falls is Siyang-Gilid. So, nakuha naman sa tourism spot sa Arakan. Nice man dahil liguan dito.
na ka? Uy! Good. Uy! Magdaog na mo! Uy! Magdaog na mo! Lalaw! Sige lang. Ay lang, wala na yung halala na lang mo isa yung kumot. Diba? Kane! Ah, sige. Ika. Kapalit ka. Ako ang diba? Isa. Sige, isa. Sige. Dito, dito! Dang, dito na ka! Dito, sige. Sige, dagan ba ito? Dito ka, dito. Anak gino, anak. Hayang yun, hayang. Kanang, ano, dili, anak yun. Anak, oh, anak. Oh. Okay na! Pagkira niyo mo! Dito ka, dito na ako. Gay! Yawon ka! Ah! Ambak! Ambak panguwang! No! Slack! Slack! Gelaw! Weh, katubag na rin! Naligo, pambuwag.
Naligo, pambuwag. Wala na tao dito. Wala na, nagnaog na sila. Ha? Ako si Juan. Inaog mo. Ano ba? Wala. Uli? Wala. Uli? Wala to na. Wala to ito. Tinatang ko kayo. Wala mo to. Kumusta kami na siya. Welcome to Sangili ba? Magpiso ka! Abadong! Ang ginawa na yan, iyo ganaw. Ito magabuhi na ito. Ang ginawa niya, hindi mo ganaw. Ah, di mo na ako. Ay, hatlog hulog. Hulog yan. Ayaw padaw ka! Itugnaw na nagdaan ba? Tubig! Ikaw! Na! Wow! Sige na! Ikaw niya, yan lang mo. Pwede ka mambag. Namit ayok, anon pa lang. Kaya nga manok, wild chicken. Ano ba wild chicken? Ano yun? Wild chicken! Wild chicken! Ah! Mabuhay lang pag-iya. Hey! Ganun lang! Santi. Ay, wala ko.
Ano po ba? Yang sabaw ya pasang lami ah. Lawi. Magulit! Lawi sa sabaw ba pasang lami ayaw. Ano ba? Uy! Di ba? Lami kayo, di ba? Nabukan pa ko. Ang sabaw. Kaon.